Guys, kao na po ng sili. Panurin nyo. Tangan nato ang lamas. Ito. Tingnan nyo. Sarap! Right. Tapos yahong. Kaya na tayo! Tangan ko na ang pati. Ito. Yan. Ito, suka. Tingnan nyo. Marami yan. Sili. Wala na intro-intro. Kainan na tayo. Ito na guys. Nurin nyo. Sarap! Ang sarap guys! Tingnan nyo ha! Sarap! Kaya nyo! Ito! Sarap! Ang sarap pala ng sili! Ganito pala! Sarap! Ito! Marami yan dyan na! Sarap! Bitakang! Nandito na ka! Ang sarap lah! Ang sarap ng painit ng sili! Ang sarap! Yan o!
Nagasasingot ako! Isipin ka! Kayo sa'yo ng sili!